Hello guys, good day. At ang tutorial natin ngayon ay patungkol sa overhauling nitong makina ng Honda Wave 100cc o Honda Wave Alpha. Ito yung lumang makina na to. Ito ngayon yung babanatan ko. And then, sa una, i-drain muna natin yung kanyang oil. Kailangan ng 17mm dyan na wrench. Sunod na babaklasin natin itong kanyang lip crankcase cover. Then next, dito sa kabila yung kanyang kickstarter. Then yung kanyang right crankcase cover nya. Meron niyang tornilyo na 8mm. Kung medyo mahirap tanggalin, pwede natin pupukin ng rubber hammer, pero slight lang. Sunod natin natanggalin itong kanyang primary drive. At mayroon niyang 8mm na tornilyo. Ang piraso. Yung kanyang locknut na yan, meron siyang nakasingit na metal. Ihawin nyo na ng konti yan para tanggal. Then gamit kayo ng castle wrench. Gagamit tayo dyan ng metal bar bilang pangontra para mabuksan natin yung nut sa kabila. Gagamitin natin uli yung metal bar na yan. Hindi kasi tayo pwedeng gumamit ng impact wrench dito dahil masisira yung mga bearings. Yan ang pangontra dyan. Then sa ilalim meron niyang dalawang tornilyo na 10mm. Tapos hilain nyo lang yan siya. Sabay-sabay. Sabay silang matatanggal.
Yung 10mm uli para sa tornilyo dyan sa shifting drum. Meron yan siyang maliit na guide o guide pins na yan. Ingatan nyo lang na hindi mawala. Hirap magharap niyan. At 6mm na Allen wrench. Tanggal dyan. And then para dito sa oil pump, kailangan nating gumamit ng impact wrench. May higpit yung mga tornilyo na yan. Hindi natin mabubuksan ng manumanong screw lang. Kailangan ng tulong ng impact wrench. Sunod natin yung cover na yan. Kailangan ng 10mm na wrench. And then mag-set tayo ng top dead center compression stroke. Kailangan natin may set yan. At pati yung camshaft. Naka-close dapat yung mga valves nyan. Gamit lang kayo ng 9mm para sa tornilyo ng camshaft. Yan, sunod natin babaklasin kanyang magneto. Meron yan dyan nakasingit na maliit na pinaka-lock nya. Pwede kayong gumamit ng pang sinsil na maliit para matanggal yan. Yun, nahirapan din ako tanggalin yan.
Yan. Gumamit ako ng kahoy dyan. Pinukpok ko, slight lang para gumalaw. Hindi mahirap din tanggalin. Then rubber hammer, slide. Ngayon kung merong sumamang washer guys, ibalik nyo lang rin sa pinaglalagyan nya para hindi kayo malito kapag ibinalik nyo na yung mga pyesa.
So yan na guys, at nabuksan ko na. Ayan yung kanyang gear assembly, mayroong diferensya. So thanks for watching. Abangan nyo na lang yung rebuild sa susunod nating mga video tutorial.